Ito ang Siko. Sino ako? Sa mga may lamay o namatayan, kami po'y nakikiramay sa inyo. Subalit, mag-ingat sa panibagong modus na ito ng mga magnanakaw. Dahil isang magnanakaw ang nagkunwaring nakiramay sa isang burol. Ano ba yan? Sa may Cebu City. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang sospek. Nagkumuha pa ng biskwit at nagkape pa ang kapal Buisit. talaga. At nagkunwari pang kinausap ang mga kaanak ng namatayan. At nung makatsyempong nakita ang isang cellphone na charge, dali-dali itong kinuha ng magnanakaw sabay alis. Subalit nahalata na pala siya ng mga kaanak ng namatayan kung kaya't binugbog ang nasabing magnanakaw. At handang magsampa ng kaso ang kaanak ng namatayan dahil sa ginawa ng magnanakaw. Ayon sa guard ng nasabing punerarya, dati nang nakapaskil ang larawan ng nasabing sospek. Dahil na rin sa ganun pang estilo na pangmumodus. Ikaw, ka-basic, kaya mo bang makiramay kahit di mo kakilala? Ang tindi mo. Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, nako, magnanakaw, basic. Morning call! Morning, Tits! Ka-basic, feel good morning! Martes na karon ha, June 25, 2024. Sa oras na 7:32 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao to Novaliches, Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama pambansang tita ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo from Bacoor down to Pasay. Tita Tanya Chinita. May chinika, girl. May chinika, girl. Morning, Tits. Morning, call! Morning, Mang Mang Kanor. Kanor. Good morning. Hindi lang. Parang nakita ko sa CCTV, parang kamukha mo, Mang Kanor. Oo, Mang Kanor. Tapos ano ka pa, umiiyak-iyak ka Uy, pa. excuse me, nag-pismas ako nun. Yun na nga, yung mga ingat. Pero kita ko naman yung suspender mo. Ikaw na ikaw yun eh. Para si Anhing Babalol na may suspender. Di ba yung mga ganyan yung mga senior na mayayaman? Ay, nako. Pero ito nga, pasintabi, ay nakikiramay tayo sa mga namatayan. Lalo na yung mga nasa punerarya. Pero maging maingat po tayo. Tama. Sa mga bisita, hindi natin alam, kilala. Grabe no. Pag may kahinahinala, tanungin mo yung mga kaanak. Kaso Kol, hindi mo na alam kahinahinala, kinakausap yung mga tao eh. Yun na nga, modus nga eh. Magaling din Ang eh. galing. Nagshabu kaya muna sila? Kasi di ba nakakahiya yun? Or baka baka sanay na sila? Sanay na. Kasi nga sabi ng guard, di ba? Nakapaskil na daw dati yung larawan ng magnanakaw na yun. Tapos, siguro nagpalamig muna siya. Ibang punerarya muna yung pinupuntahan. Pinuntirya. Then, bumalik na naman siya. Malamig na yung sitwasyon. So mag-ingat tayo kung sakasakali man may mga ganyang gathering kahit hindi po sa lamay. Pero napakabastos naman nung ganon. Ibang klase na talaga ngayon. Grabe, wala nang hindi pinapatos, pati patay. Nagluluksa yung mga tao dun. Hindi na nag-abuloy. Nagnakaw pa. Yun nga yun. Nagbiskwit. Nagbiskwit, nagkape pa. Ang kapal mo talaga, Brad. Ang malupit chumika pa sa mga sa namatayan. Ang lupit talaga, no? Sandali. Ang tawag dyan, di ba ano yan? Mang Kanor, wait lang pala, salita kayo. Ano yun? Con artist. Con artist, nagpapanggap. Sandali. Bago kayo mahibla dyan. Hindi naman masarap yung biskwit nila eh. Kupas. Mang Kanor,
Yun Tsaka kasi yung- donate yun. Yung kape, hindi masyadong sabi- mainit yung Mang Karol, sabi water ko na, dispenser. Ang juicy mo naman, di ka na nga nag-abuloy. Pag timpla ko, mayroon pang powder. Mang Kanor, ang punto dyan, wag kang Diyos ko, pati ba naman Naalala mo namatayan? Col, nung 90s, pag may patay, sunny orange yung titimplahin para sa lahat ng bisita, no? Ay, oo. Yung sunny orange. Kasi isang Timplahan na lang. di ba? Isang timpla, buong baryo makakainom ng Oo. sunny orange. Oh. Pero hindi ako masyadong Sa mahilig sunny kumain orange. pag Patay. oo, sa Okay, may patay. mga ganun tao, no? Oo. Si Mang Kanor, grabe ka pala mukha. Sabi, Gutom ako eh. sabi ni Mang Kanor, walang buffet? Di ba may mga ganong patay kasi may buffet eh. Si Mang Kanor nasanay, walang buffet? Kaya doon ako Lumipat siya. Sabi ko, ay, biskwit lang. Doon ako sa may bupit. Buffet! May liter tea. Meron Siyempre, wala? tawag dyan. Meron liter tea wala? Meron. Oh, di bupit. Buffet ka talaga. Mang Kanor, wag ganun. Kasi nagluluksa yung mga tao, ikaw naman nananamantala ka. Hindi po maganda yun. No? Very Kaya mga wrong. magnanakaw, grabe naman kayo, Brad. Tigil-tigil nyo na yan. O yan, nahuli, nabugbog pa tuloy. O, Yung ano? Yung magnanakaw na yan, Magnanakaw. nabugbog. Kahit ikaw naman siguro ka, anak, walang iya ka. Hilak-hilak na may diri sa kagool at yung sakit na yung nararamdaman namin. Tapos, pagsamantalahan mo pa kami. Tama. Di ba? Kaya, mag-ingat po tayo Sa mga magnanakaw. sa guard. Di, nakikape. Yung magnanakaw. Ganda ng makeup eh, nung sinilip Nung ko. patay? Nung guard. Kasi nag-TikTok. Yung guard. Patay. Pero masaya yung mukha niya nung nakahiga siya. Nung patay? Yung guard. Sabi, ma'am, check ko lang yung bag niyo, ma'am. Sabi ng Tusok- guard? Sabi ng patay. Ano? Ano? Namigay ng- Pinahiga siya sa kabaong. Ano, yung patay. Yung magnanakaw. Ay, bagay sa Dapat kanya. lang. Dapat lang mahiga siya doon yung magnanakaw. Oo! Nainis talaga ako. Pero, Sa magnanakaw. sa guard. Sa likod mo. Yung patay? Oo! Di ba? Nakagano siya. Tita Tanya. Maniwala na sana ako may kamay Gumanon ba? Maniwala. Very 90s yung kamay. Very 90s yung kamay. Oo, ano ba? Nakasquat. Bakit naman? May nananakaw ng 90s. Nakagano. Wala na yan ngayon ko. Luma na yan, Col. Dapat gano'n na, oh. Gano'n na yung kamay. Maniwala na sana sila, meron lang. Dalawang kamay nakatas. Very 90s. Nakatas yung kamay na patay. Lugar. Sabi niya, Tanya. Sabi ng aswang. Saan galing yung aswang? Sabi ng patay. Sabi ng guard. Ang ganda ng barong eh. Ang batay? Ang guard. Siyempre, si PSG yan eh. Yung guard. Yung batay. May tumutugtog nga na na banda dun sa patay kasi ililibing. Ay! May tumutugtog nga na banda kasi ililibing na eh. Yung batay? Yung magnanakaw. Ay, dapat lang. Nakabonet. Dapat. Yung magnanakaw. Yung magnanakaw. Yung patay. Ayaw niya kasi makilala siya. Yung magnanakaw. Nakikiramay po si Mayor. Ito po yung sa donasyon patay? niya. Sa magnanakaw. Yan dapat lang. Sinusasan! Yung magnanakaw! Patay. Patay! Nilagyan ng sisiw! Yung patay? Yung guard. Ay! Sinabuyan pa ng bigas! Yung patay? Yung guard. Pumutok yung botones niya. Ng guard? Aliwan Fiesta! 2 days to go na lang. Mga kabasic, good morning sa inyo. Tanong may papaminaw. Ay, Papa Joseph, Mama Belendiha, good morning, may buntag. Ito po, 90.7 Love Radio. Feel good morning!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!